Pwede ako mag-mayor. Umasa ka pa. Tandaan mo sana. Hindi ko masyadong maalam. All this political talk for breakfast. My God. Nakakumay. Anong problema? Naman mong tinegradad. Isipin ng droga. Gusto niyang mailmas ka agad. Sa akin niya pinapasikat. Anong problema doon, pa? Isn't that a thing of that family? Hindi mo naiintindihan ng problema. Droga ang Belmix TV, good evening. Anti-drug Commission. Kapag kinakalaman natin yan, siguradong tatatak ng karero. Paano pagkaulihan? Sabi tayo lahat. Come on, Roberto. You are the mayor. Kayang-kaya mo yan. Kaya mahirapang ka o hindi rin makalagas ng mga. Pag-isipin mo. Jean supporter, good evening. Ano ang nangyari? Berto na yan. Mapatigas. Sabi ko na sa inyo. Ay, thank Hindi you. sila dapat pagkakulaan. Excuse me. Hindi ba kayo magkakasang kong gano'n? Lagi kang galit sa kanya. Hindi naman magsabi pa pa. Pinabayaan nila ako na matagal sa loob ng bilang buwan. Lalo na nung Mami T, good evening. Ginawa naman yan lang sa kanya magagawa. Even. Mga sinungaling ng mga girero yan, baba. Tama na. Ako na. Ang ayaw. Okay? Hindi ko yung tanda ko na lang ina. Compadre. Napatawag ka. May problema pa kayo sa tao. Kaya nagpalit kayo ng mga tao. Jean TV Mix, good evening. Baka naman di makalusot ng aking bahay, Jeff. Andre, yan mo, tabi ka bahala. Salamat naman. Pinakausap ko si Ramon kay Roberto. Marami kayong pinagkakaabalahan ngayon. Hayaan mo, compadre. Pagtatabihan mo. Compadre, sana hindi magkaroon ng epekto ito sa ating dalawang angkan. Hindi, compadre. Alam mo naman, malakas sa akin. Salamat naman. Ako na bahala. O sige, compadre. Maraming salamat, ha? Adios. May girlfriend ka ba ngayon? Wala, ano? Pakasal tayong dalawa. Gusto ko talaga magkaroon ng sariling bahay. Yung matatawag mo sa akin. Thank you, Ma'am Jean. Tapos na ng mundo. Dito ka mag-usap. Sa loob ng apartment. Sabi ng suspect na gawa niyan, pagkainom na ng drugs. Bigla na lang ako nakuha sa mga kasi may isang bagong ebidensya ang susulat sa katatagan ng tao. Pinakanya ko agad na po hanggang ihalin mo. Ano naman nakakamalas ko? Kailangan mo pa. Kailangan ko ng operasyon. Gayong April, Simple kailan mo.
station yun. Natawa si Boss Bell. Lahat ng mga building. Kailangan natin mag-tour. Tapos ang Nabulol ako, boss. hindi natin sa Huliin ko ang nasa likod dito para hindi ka na magalala ka. May sunog. Akala ko mag-isa na lang. Kailangan natin mag-secretary. Dilim na pagsuko. Mahanap pa ba ang kaligayahan? Hindi mo alam kung paano magbabago ang tawag ng oras. Buyoy na ako. Happiness. Ito ay maiwan ng 10-15 kaya sa ating kapamilya. Tamabay lang. Ay, oo nga pala, no? Tamabay lang, Ma'am Rose. Nagplansya po ako. Busy kasi si Ma'am Jean. Tapos na ba kayo kumain? Alam niyo, ang sarap-sarap ng aking ulam. Labanos with crunchy dilis na may kamatis, sibuyas at dahon ng sibuyas. Tapos may natirang laing kahapon. Nagluto yung pinsan ko ng laing. Pwede pala yun. Nakaluto na ba kayo niyan, Ma'am Jean? Yung dried na dahon ng gabi. Tapos, nilagyan ng santol. Yung meat ng santol. Hindi kasama dyan yung buto-buto. Tapos, nilagyan ng baboy. Tapos, nilagyan ng gata. Tapos, ang pagkaluto ng gata, niluto muna ang gata na para lumabas yung oil niya. Tapos, yon nilagay yung dried na gabi, yung baboy, at saka, sama-sama na. Yung santol. Sarap. Sarap. Tapos, syempre, may saging. Oo, ang sarap ng ulam namin ngayong gabi. Rosalino Milan Mix Vlog. Good evening. Thank you. Oo, Ma'am Jean. Nakaluto ka na ba ng ganyan? Ang sarap pala. Tapos walang sabaw. Lapot-lapot na talaga. Malapot. Sarap, Ma'am Jean. Matamis-tamis. Hindi mo talaga masamsaman yung sour ng santol. Ma'am Jeloy, good evening. Thank you so much, Sir Rosalino Milan. Sandali lang ha, i-play ko kayo ha. Nag-open pa lang ako ng laptop. Para dito sa laptop kahit na 4 na channel, 4 na videos, pwede ko masabay-sabay i-play. Mula baby hanggang ngayon. With 17 essential vitamins and minerals. Ng Bonsai Bang Kids Multivitamin. Oo, ang sarap. Sarap. Basta nutrient. Sa weekend, sabihan ko yung sister ko na magkuha siya ng gabi dito sa gilid ng palayan. Tapos gayatin na at ibilad sa araw. Thank you so much, Sir Rosalino. Sandali ha, i-play kita ha. Is about to open my my laptop.
Thank you so much. Lunch? Budget ko dito lang ha. Pero ang sarap sana ako dito. Got you. All new Jollibee Chicken Filet. So pretty. So saucy. 69 lang. About to start. Lasang akon play sa inyo. Saan po kayo, ate? Dito lang sa Negros Island region. Ilongga po ako. Ilonggang tunay. Kayo po, Sir Rosalino, taga saan po kayo? Pinupok kita, ano ka na ba? Para makapagpati si Maki. Bata ka pa ba o ano na? Nasa late 40s na. Nutrients complete from A to Z. Tulong para malakas ang puso. Matibay ang resistensya. Ay, okay. Alaga ang mata. Bigyan kita ng jacket. Ihahatid kita sa pangarap mo. Centrum Advance. Alagang di magkukulat. Sabi ni Coco, di ba natin posible pang chat? Di kaya ang Plan X? Ang aryang kaya. Boss G, good evening. Ay, nakatikim na pala si Ma'am Jean ng ginataang dahon ng gabi. Laing. Sarap. Pero with a twist, may santol meat. Ay, okay, Bisaya man ko, taga Agusan del Sur ako, pero nandito ako ngayon sa Cavite. Okay, thank you. Welcome to my live. Thank you so much, Sir Rosalino. Boss G, good evening. Maingay bang TV? Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp Busog match ako ngayon. removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free. Dami kong kinain na rice. Available in hair fall recovery. Dan, dikit na si Boss G sa'yo. Sir Rosalino. Okay, thank you sa patambay. Thank you sa pagtambay, Sir Rosalino. Amoy araw. Yan ang mga Sir Rosalino, ha? Huwag na lang may Brace 3 Wash Pack. Nagtatanggal ng mancha sa unang babad pa lang. Hello, Boss Sir Boss G. Bigyan mo na din ng banana si Boss G, Sir Rosalino. Para sa pag-uswag ka ng mga Bicolano, kaipuhan ni Balik ang Bicol Ay, Express. busog match ako. Busog na busog. Sinakas ng bullet train, gikan sa Japan. Bullet train para sa Bicol. Ang programa kan Bicol Saro ng mga taong kaugmahan sa pamilyang Bicolano. Kapwerting proyekto kan Bicol Saro para sa pinakamarikas na Bicol Saro. Express. Bicol to Quezon in just 1 hour. Bicol to Manila in just 3 hours. Bicol Saro. Ang party list na magtataon ni Progreso para sa Saro. mga Bicolano. With aging, nagkakamuscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Gain Sure Growth with Strength Pro by HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Ang nangabuso, walang pinipiling biktima. Ako, walang pinipiling Ma'am Rakiterang Bisdak, thank you sa paharang. kampi tayo. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet 88 Sports. That's 88.ph. Hindi lang inuman ang nagaganap sa inuman. May kwentuhan, kantahan, iyakan, landiran, bardagulan, at kung ano-ano pa man. Marty's Crackling, sarap kainuman. Sobrang sakit. Flanax deals with the real cause of pain with care.
Panatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa planak from Taisho. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the real cause of pain with care. Kaya panatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa planak from Taisho. Day Arlene. Good evening. Body pain? Use Salonpas. With the right penetration of ingredients, relieves pain immediately. Gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salonpas. Relief that sticks for up to 8 hours. Mag-clear history muna ako ha, before ako This mag-play. is a burger. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Hello po, Ma'am Keloy. Thank you so much. Look! My ball is stuck. The newest Similac gauge go faster than you. Okay, no result. Similac gauge school with added gangliosides supports faster brain connections for faster learning. Your playground? Now online. It's Mira Quetera. Thank you sa paharang. Very fast gameplays. Meron pang paper fun option to try all the games. Ibang swerte to. Betaliant.ph. Ang dessert mo, San Marino corn tuna. Siksik, sarap at sulit. See? Wow, thank you sa Rosalino. Sa banana. Yung dessert. Sobrang init. Sir Boss G. Love Viva Life. Viva Life is most prescribed. Ma'am Lynn Raquetera. Good evening. Thank you. Dehydration, love Viva Life. From Taisho. May diarrhea si baby. Mag-ingat sa dehydration. Love Viva Life. Viva Life is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, love Viva Life. From Taisho. Kamusta ba ito? Ano, ayos na. Marami rin hinahanap na matutulungan natin. Ready ko ba lahat yan? Baka mamaya lukoy lang tayo. Hindi. Ayun, sabihin ko sa kanila, sila ko ubra kita ko na. Hindi na nila ng tao dito. Pag tulungan nila tayo, makakapog nila sa atin. Ano ba gagawin namin? Tawagin niyo sila. Pakarin niyo. Kakausapin sila lahat. Esto, tawagin si Jiboy. Hindi ko may sasabihin ako. Lagi lang to. Sige. Ate, parang awa mo na. Baka gusto mong bilhin itong printers ko para lang sa anak mo. Nasa ospital kasi. Hindi ako nalagay na ganyan, Jeff. Ay, hindi po totoo po ito. Bilhin po rin sa akin na asawa ko. Hindi na yun tayo online. Hindi po ito online. Salamat, ate. Sir Rosalino. Dating dikit pala ako sa'yo. Dito na ako sa channel mo. Kulang-kulang ko, Chumil. Dito ako sa 3 hours ago, 16 views. ASMR, viral review. Tara guys, ligo tayo sa sapa. Baka makadiskarte tayo.
Kasalanan ko to. Dapat kinuha ko yung baril kay Maki. Kasi kung may nangyari ko sa pamilya natin, ano si Kaloy, tapos si Neo. Sasaltahin na lang. Huwag na yun, pae. Patay na sila. Huwag na lang ang lakas ko. Wala na akong mapag-uuputan pa. Kaya huwag kang mawawalan ng pag-asa pa eh. Kailangan kita. Kailangan ka ni Fatima. Kailangan ka ni kailangan mo pamilya. Kawawa naman si Maki. Sino kaya yung mga hayop na yung nag-uumpisa ko? Siyempre, sino pa ba? Hindi yung mga walang ng pulis na yun, tuwag isama mo. Nakabwisit sila. Inosente si Maki tapos sinakta nila. Palagay ko kuya, gusto nilang palabasin na may kinalaman si Maki sa pagtangka sa buhay ni Mayo. Tatanga-tanga si Maki at masanglero pero mabait na bata yun. Eh, dapat kasi tinapon niya na yung baril. Para hindi siya napagbintangan, di ba? Tama na. Huwag na tayo magsisilaw. Isa kailangan na natin meron si Kuya kasi kung hindi, baka matuluyan pa yung sa loob o baka dalhin sa city jail. Hindi ko nakakailangan na mawala pa ng isa pang Kuya. Si Rosalino, dito ako sa ano mo ha, sa channel mo. At play ko na din si Belle. Wala silang ibang dadaanan kung hindi lang. Pag dumaan dito ang mga dayuhan, patay nyo. Yung mga dayon, kailangan nila kung ayaw mo magkaroon ng problema. Sasalin niyo yung mga mata ninyo, nasa paligid lang sila. Boss Belle, now playing, boss. Hindi na kayo makakalas dito. Pag-uwi sa mga bangkay niyo, at bonus pa yung dala-dala niyo. Ma'am Rakitera. Alam kong bawat hino ng anak ko. Hanggang tinutubukan mo ako, anak! Ipaglalaban ang Saan ako to sigurado ako? Ang gamit kong hawak namin ay nasa possession ni Ana Sarmiento. Alam mo na pala naman yun. santurma ang linya. Dinulog na sila ako. Hindi ka naman napatuloy. Pinagtapitan nila na yung sinabi ko sa interview. Pinagtapitan niya ako. May kwento ba ang katotohanan? Pinagawa ko na akong bracelet. Saan mo nakuha? Nakakuha po siya na nakapalat sa Facebook po sa Facebook. Pinagdun po siya ng isang mag-asawa na Helena at si Antonio sa Ang mga ekstremo story. Tulad ka, mag-type ka. Meron mga paninginaw sa type. Agus linis, patipanyo at kilikili. Ang puti. Type, agus linis, naman sa paninilaw. Good day for a date. Bad day for a day. Makadandruff yan. Mag-head and shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Anong pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Rico, paano mahihirap? Lumanas kami ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban. At umunlad. Si Rosalino Milan Vlog. Dito na ako sa video mo. Naka 1.35 minutes na ako sa'yo. 1 minute and 39 seconds. Pro, puro para balik 100% immunity. Boss Belle, now playing. Pro,
Ma'am Lee, ay Ma'am Jean, Build up in your hair? Say no more. also playing. Ceramide treatment mask with hyaluron ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. 105. Apate. Apate Mindanao Party List. Sulod sa unong katuig. Ato na nasulayan ang serbisyong tatak. Apate. Para sa dugang trabaho, panginabuhian, scholarships, medical assistance o proyektong infrastruktura sa Mindanao. Mga benepisyo para kanino. Nasulayan na. Ato ni founded by Congressman Rufus Rodriguez, advocate for Mindanao Development. 105. Apate. Apate Mindanao Party List. Abante Mindanao. Pagkakas na pangmatanda. Birds to the advance, tulog, pampalakas ng muscle, buto, at immunity. Senior Power, yung kagaya ng leading senior milk brand pero at the price na Birds to the advance. Ma'am Lynn. Rakiterang bisda. Now playing Ma'am Lynn, Ma'am Rakiterang bisda. Sabay-sabay ko na kayo. Katulong para sa sharp memory. Healthy heart. Strong immunity. At alaga ng buong katawan. Kaya pilit. Centrum Silver Bands. Centrum. Umalis na si Sir Rosalino, hindi na nag-wave-wave. Sige, natatapusin ko na lang. Ang daming party list nakakampi ng inapi. Saan ka pa? Serious party list ka na. Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na ako. Sa hair problems ko. Pagod na ako mag-dandruff. Ay, pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut the job. Use Sunsilk Anti-Dandruff. Let's bring more solution with the tea oil and aloe vera. You're welcome, Ma'am Rakitera. Ma'am Lee, ay Ma'am Jean, Busbel. Maganda. And dandruff na healthy smooth hair pa with Sunsilk. Huwag kang magalala. It's going to be better. Manalig. Maniwala. Gagaan. Gaganda. Hugutin. It will be better. Umalis na si Sir Rosalino. Abby Binay for Senador number 9 sa Balota. Iyan ako lang. Hanggang 2 minutes lang ako Sir Rosalino. 2 minutes na ako sa iyo ha. Dan. Sakit na diabetes. May Dennis Relief Dolphinal. Subok pa marami. Subok for 36 years. Subok nito. Dennis Relief na subok na. Round na lang. Yun lang yan. Pwede makapag-ibigyan. Play ko na lang si Boss G. Unprotected while making friends, I only choose Nido 3 Plus. With up to 1 billion probiotics. Sulong for respiratory protection. Nido 3 Plus, your active love. Number
masipag, kailangan may pinag-uugutan. Coca-Cola 3-in-1. Buhay! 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 Coca-Cola 3-in-1. Ang kape para buhay ang loob ko. Para po ang ibinoto nyo, iaahon ko kayo sa kahirapan. Lumang tugtugin na yan. Dito tayo sa solid. Aba, Solid na may harang si Boss G. serbisyo sa tao. Skip ko lang, Ma'am Lynn, ha? Ang mga lokal na destinasyon. Hindi pa naman muni si Boss G. Nagbibigay ito ng trabaho sa ating mga kababayan. Turismo, trabaho, para sa progreso. Playing, Boss G. Ma'am Raketerang Bisdak, Ma'am G Mix TV, and Bell TV Mix. Page has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang free for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet elite.ph. Sarap mag-road trip. Oo, naskip ko na, Ma'am Lynn. Deals with the real cause of pain. Hindi pa naman muni si Boss G. Sobrang sakit. Sana malapit na si Boss G. Climax deals with the real Malapit na. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause. Ilang timbot na lang. Dove Ceramide Intense Repair. With bioprotein care that penetrates hair strands. Ilang kimbot na lang si Boss G. Damage for up to 10 times stronger. Ha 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 ha. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Okay na kayo? La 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 la. Gusto mo na bumalik doon sa akin? Elsa, kain na. Kasi ba, sulit ang gamit eh. Tingnan niyo ang sarili niyo. Tatakbo ka na naman. Ang favorite ka mo. Hindi ka naman. Saan ka ba nagaling? Bakit hindi ka lang umuwi, ha? Tapos ko na. Sinagalin mo siya. Pagpilitan. Kaya nga ako isipin, para ang anghel, ikaw ang guardian angel ko na nasa. Kapag ipinamarama ko ulit, pipiliin pa rin kita. Dito na ako, Ma'am Lynn, sa dako nagyud siya pero layo pa. Tapos si Ma'am Jean sa lumang tinapay. Si Boss Bell biyahing Dumaguete. Biyahing Dumaguete si Boss Bell. At si Boss G unang live. Nagpa-thank you na si Boss G, hindi pa nga tapos, hindi pa nagmuni si Boss G. Saka na lang. Saka na lang, Boss G. Mag-celebrate tayo, magpadala ka ng hamburger. Hamburger from Hong Kong. Joke lang. Live healthy. Healthy may help. Octane has retained vitamin C, E, and zinc. Maaari naman na lumapatid with exercise. Oh, may harang naman si Boss G. Ang maliwanag, may Octane. Kitang-kita. Get organized. Easy tolls. Skip ko lang. Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. When you're passionate about something, you really don't like to lose. Ay, dapat kumuha na siya, Ma'am Lynn. Kasi matagal-tagal sa sa BIR. Matagal-tagal yan, i-release. Depende sa siguro ninyo, sa town ninyo. Pero sa akin, nung sa Iloilo pa ako, nung mga almost 1 to 2 weeks na release yung tin ko. Anggol, hawak
Depende siguro kasi sa city. Maraming nag-a-apply. Pero dapat bukas mag-apply na siya sa Davao. 'Di ba sa Davao na siya, no? Davao na kayo, Ma'am Lynn, no? Hey boy, huwag mo sasabihin galing sa akin to. Sige, Tanggol. Sigurado makakarating ka alit dito. Ang mahal, 350. 'Di ba walang bayad 'yan? Sa akin noon wala akong nabayaran. Sana tanggapin. Basta kumuha ka lang ng tin. Kasi before ako nag-employed ngayon sa recent ko na trabaho, kumuha na ako ng tin. Requirements na kasi. Ay, magpakuha sa tao? Hindi pa ano? Diba dapat meron kang permahan dyan? Tapos may hinihinging dokumento. Pwede pa yun? Sa iba, bali, i-fixer. Fixer lang, no, ang tawag. Na iba ang kukuha. 350. May trabaho ba si Boss G ngayon? Kung wala naman siyang trabaho, pwede na siya na lang. Malayo ba kayo sa ano? Malayo ba kayo sa Davao City? Matatapos naman siguro niyan, Ma'am Lynn, hindi naman sa buong araw. Kasi ang mahal na mag 350. Okay. Sige. Oo, basta pag okay, wala namang problema. Sige, pwede yan. Sa akin kasi personal eh. Personal ako kumuha ng tin ko. Hindi ako mismo personal pumunta sa BIR sa Iloilo City. Kinakako ko sa inyo, kapag kayo nagsumika at kapanagun nyo ang negosyo na binigay namin sa inyo, pupunta ako kayo isa-isa. At dodoblehin ko kung na nabili. Tapos yung address niya, Ma'am Lynn, sure mo na madaling makilala siya ng magpadala ng letter from post office ng kanyang PIN. Kapag niloko nyo po kami, papalikan namin kayo, ha? Kasi na po, Hello, Sis Julie Hatin. Good evening. I will play your video later, ha? Kasi mayroon pa akong piniplay, ha? Naka-charge pa yung isa kong cellphone. maraming salamat po. Sana nga po, ang dahil sa pera yan, makatulong ko sa iyo kung maayos po ang buhay niyo. Okay po, maaari na rin kumila doon. Magpag-isto po kayo kayo online at pagkatapos, hindi na po kayo dito para kumila ang mga pera niyo. Sis Julie Hatin, please give Boss G 1 banana or more bananas. Thank you. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano ba yung lindigan mo? Pinalindigan ni Senator Lito, paano mahihirap? Tumanas ka na lang hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaabot, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at tumundan. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado, Lito Lapid, number 35 sa Manota.
First day, pero may last day na rin ko. Sunsilk with active infusion and blended oils, vitamins, and proteins para always smooth hair na may pamilya kakainin. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active infusion. Para po ang ipinoto nyo, iaahon ko kayo sa kahirapan. Lumang tugtugin na yan. Dito tayo sa Solid. Sa Solid North Party List. Habang kamay ang serbisyo sa tao. Ang turismo, pinapaunlad ang mga lokal na destinasyon para mas maraming turista ang bumisita. Nagbibigay ito ng trabaho sa ating mga kababayan. Turismo, trabaho, para sa progreso ng buong Pilipinas. Iboto, Solid North Party List. 104 sa balota. Kahit nagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero may hina na ang katawan mo. Mag-Bear Brand Adult Plus na. Doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulog para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus. Alam nyo, yung bisita ko ngayon, hindi kasi ito marunong hindi siya mapagbigay. Tapos gusto niya, unahin siya. Ewan ko lang, Ma'am Lynn, sana binigyan si Boss G ng saging. Kasi hindi ito marunong United for Better Health Services. United Senior Party List. Kaya wala akong ganang sa kanya. Pero i-check mo lang kung binigyan si Boss G. Gusto niya unahin siya. Kahit na murahin ko siya, hindi siya marunong, hindi siya makaintindi. Oo nga, hindi siya makaintindi. Iwan ko sa kanya. Hintayin niya kung kailan ko siya kailan ko siya i-play. Sa lahat namin, Mate, Biogesic. Kahit nung buntis ako, ngayong mami na ako, iibahin ko pa bang ibibigay ko? Mate, Biogesic for Kids. Ingat ng Biogesic, nasa doctor-prescribed Biogesic for Kids din. Nandyan siya palagi pag naka-live ako. Ipagkakatiwala ko lang sa pinagkakatiwala. Nagko-comment naman ako kung mayroon akong ma-play na video. Mate, Biogesic for Kids. O kita mo, nag-heart siya. Hindi niya alam na minumura ko na siya. Nagko-comment ako sa mga videos niya. Pero ang sa akin, hindi ko nakita, hindi ko nabasa na nag-comment siya. So ibig sabihin, hindi niya pini-play yung videos ko. So pasensya na. Unahin ko kayo. Boss Bell, Ma'am Rakitera, Ma'am Jean, Boss Jean, bahala siya. Maghintay siya. Ay nako. Oo nga. Hintayin niya. Tambay lang siya hanggang matapos ako. Kung hindi siya tumambay, hindi ko siya i-play. Sigurista.
I-play ko siya mamaya pagkatapos ninyo. Makita niya lang na may comment ako dyan. Ibig sabihin nag-play ako. Ay nako. Boss Bell, unboxing pasalubong from US. Wow, dami. Daming pasalubong si Boss Bell. Kati from US with love. From Uncle Tom's. Ma'am Jean, dito ako sa pang-negosyo. Kotsinta. Sarap ng kotsinta. Ma'am Lynn, happy Sunday! Dito na ako sa iyong trupa mong ganito kung maglambing. Hindi na siya hindi na siya nag-heart-heart. Baka naintindihan niya. May interpreter siya. Ginugol niya. Pero hirap sa allowance. Sagot ka namin, Nay. Para sa libreng bawat sa mga college students. Number 31 sa balota. Straightening, coloring, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Sis Julie Hatin, thank you so much. I will play your video later, ha? Ba't ko naka-full charge? Nanisa ko ka cellphone. Dito ko siya i-play sa isang cellphone ko. Body pain? Use a lot less. With the right penetration of ingredients, relieves pain immediately. Gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salapaz. Relief that stays for up to 8 hours. Okay na ba yun? Pinanagigit ka? Gusto mo tuloy? Gusto mo bumalik dun sa atin? Ansa! Kain na! Kasi ba, sulit ang dami. Tingnan niyo mga sarili niyo. Tatakbo ka na naman. Ang daming reklamo. Tumingin ka na. Saan ka ba nagalit? Bakit kayo na umuwi? Tinis ko lahat siguro. Pero, mahal ko kayo dito. Kaya nga ako isipin, para kang ano yan, ikaw ang guardian angel na pinanasan. Kapag ipinanganak ako ulit, pipiliin pa rin kita. Kaya saan naman, i-enjoy natin ang buhay hanggang sa mamatay tayo. Lack of growth nutrients can slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth and 8 weeks. Also available for teens. Their playground, now online. Pet has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. That's elite. Sis Julie Hatin, now playing.
Ngayong gabi na, 10:15 p.m. Teka, mukhang dito na yung namimigay ng ayuda. Mahaba ng pila. Nakamukhang Pilipina na yung tubag ng Manila. Boss, ano yun? Sino yung namimigay ng pera? Si Tanggol. Kasi namimigay ng pera, hindi ko siya. Umimigay siya ng bono. Ay, hindi, mabait lang yan. Narating ko sa anong dati yan. Hindi lang makalimot sa pinanggalingan, kaya kumipulong. Kung gusto nyo, umigaw kayo. Nagbibigay ng ayuda. Ito, 10,000 rin kaya. Masayan. 1,000. Manalin nyo. Pumila tayo. Kahit na pumila tayo, wala pa rin sa kalahati ng kailangan o piyasa. Di ba na tayo ngayon? Sasakyan. Sigla.
about that time. The West is stacked, and the battle is about to go best. Top-seeded Thunder, young, fearless, and ready to strike. Houston's got the fire, and they're about to go deep. The Lakers know the stage, and they know how to win. Denver's capable of getting in for another run. The LA Clippers clicking at the right time. And on the rise, and Minnesota's got playoffs. Don't sleep on Golden State. Curry, Steph, and in the Bay. And Grizzlies, they got hype, and they're hungry for more. This is the 2025 NBA playoffs. Watch it live on NBA TV Philippines, Twin Sports, RKTV, and Pilipinas Live. Ha? Ang maglakad na sang kabinet. Dali lang. Masalapay mo, di mabalik na lang eh. Dali di pala. Oh, ang pang ano mo, pang lock mo. Masalapay mo, mabalik ni sa. Tinukon mo muna, oh, nilak ka. Oh. Masalakay mo na ate. Goodbye Philippines. Wala ka na lang. Hindi ko makain.
Hello, Ma'am Chin, Boss Bell.
Malapit na ako mag-end. Boss G, Gen TV Mix, thank you. Boss Bell, Ma'am Rakiterang Bisdak. 8 minutes more to go. Dear brothers and sisters, it is with profound sadness that I must announce the death of our Holy Father Francis. At 7:35 this morning, the Bishop of Rome, Francis, returned to the house of the Father. His entire life was dedicated to the service of the Lord and His Church. He taught us to live the values of the gospel with fidelity, courage, universal love, especially in favor of the poorest and marginalized. With immense gratitude for his example of a true disciple of the Lord Jesus, we commend the soul of Pope Francis to infinite merciful love of the Triune God. Ay, tapos na pala ako. Tapos na pala ako sa'yo, Boss Bell.
Ma'am Lynn, Dan, 25 videos. Ma'am Rakiterang Bisdak. Boss Bell, Dan, 13 videos. Si Ma'am Jean. Ma'am Jean, 8 videos Dan. Mag-end na po ako. Si Boss Bell, si Boss G. Continue ko na lang sa isang phone ko. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye.